try namin to this area. Sana makahuli kami ng ano ngayon, tilapia. Dami kasi tilapia dito. Punta pa kami sa ano, sa mga hunter, papunta pa kami sa tubig. Medyo may karayuan yan, pero malapit na kami. Update ko na lang kayo guys. Motor pa dumadaan dito. Napakaliit yung dadaanan. Kung malas-malasin ka dito, nako, hulog ka talaga. Yung mga lasinggero dito, nako. Panta to?
Bunog daw itong bunog ha. Toxic. Dako itong bunog nga daw? Oo, pasok bangat. Ano ba to? Loka pero gina? Ha? Asa mo diyan naman itong batuhar dahil? Tutoy ra? Bunog dito.
Buo. Berapa din? Tilapia tu dong? So, sige. Itra? Ay, gisaw na. Gisaw? Tilapia po siya. Sabi kita pilitan to. Dia mo gusto di suksok dapat si Munti. Ako, orang balas ng tiil. Kuha siya. Sungod man. Tiki na tayo. Dapat yung isda adre. Gisaw. Tara. Isaw gyapon sa. Dotan gani na baga kay panit. Ay imbes. Wait. Muda ko na rin mo ni balana. Jadi mo kasakar sila diri sa. Dagan to sa boss.